Ang makaahon sa kahirapan ang karaniwang dahilan ng milyon-milyong Pilipino kaya nakikipagsapalaran tumaya sa loto. Kabilang narito ang 58-anyos na taxi driver na si Mang Arturo Yupeña ng Antipolo, Rizal. Isa siya sa maraming Pilipino na naghahangad maging instant milyonaryo bago sana siya magretiro sa pagpapasada. Hanggang isang araw, mabilis na natupad ang pangarap ni Mang Arturo na tumama sa loto. Noong October 12, 2002, nang nakamit niya ang 642 Lotto jackpot na umabot sa mahigit kumulang na 19 million pesos. Sa kanyang mga inaalaga ang mga numero na 13, 19, 23, 25, 30 at 40. Subalit bago niya matamasa ang karangyaan sa pagkakapanalo, makalipas ang 16 na araw matapos ang pagkakapanalo ni Mang Arturo sa loto, ang pagkakataong magpapabago na sana sa kanyang buhay at sa estado ng kanyang buong pamilya ay nauwi sa madugong pagpaslang sa loob mismo ng kanyang pamamahay. Ayon sa isa sa mga responding police na si SPO for Matias, nang datnan nila ang bahay ni Mang Arturo, ay nakatihaya umano ito at may tama ng baril sa kaliwang dibdib. Hindi lubos akalain ng mga kaibigan at kapitbahay ni Mang Arturo na ito ang kanyang sasapitin dahil kilala ang matanda sa kanilang lugar bilang mabait at matulungin sa kanilang lugar sa Barangay San Roque, Antipolo, Rizal. Ayon sa ilang malalapit na kapitbahay ni Mang Arturo, ay mahigpit raw na itinago ng Yupeña family ang pagkakapanalo ng mga ito sa loto para sa kanilang seguridad. Subalit hindi nagtagal ay naging usap-usapan na rin ito sa kanilang lugar dahil sa biglang pagbabago ng kanilang pamumuhay. Ayon sa testimonya ng ilang kapitbahay, ay ipinamalita raw ng malapit na kaibigan ni Mang Arturo na si Mayorico Guatno na nanalo ito sa loto. Sa sinumpaang salaysay ni Domingo Galarosa, pinsan ni Mang Arturo, noong gabing mangyari ang krimen, ay masiya di umanong nagiinuman si Mang Arturo, Mayorico Guatno, ilang mga bisita na galing Bicol at mga kapitbahay. Bilang selebrasyon ng kaarawan ni Mang Arturo. Ayon kay Domingo Galarosa ay iniwan umano niyang nagiinuman ang mga ito sa labas at harap ng bahay ni Mang Arturo bago tuluyang magpahinga. Makalipas ang ilang oras ay ginising raw di umano siya ni Mang Arturo para magligpit ng mga pinag-inuman ng mga ito. Matapos magligpit ay inutusan muli siya ni Mang Arturo na magpakain ng mga alagang pusa. Pumunta siya sa likod ng bahay para kumuha ng pagkain, ngunit nang papasok na siya sa kusina ng bahay, ay nakita niya ang mga armadong kalalakihan na nasa loob ng bahay. Mula rito ay sumilip siya ng palihim sa bintana ng bahay at doon nasaksihan niya ang mga sumunod na pangyayari. Ayon naman sa testimonya ni Reynan Yupeña na ampon ni Mang Arturo, habang mahimbing siyang natutulog ay nagising siya sa kalubog ng pintuan at putok ng baril. Laking gulat niya nang humahangos papasok ng kanilang bahay ang kanyang amain na si Mang Arturo na may hawak-hawak na baril. Ilang sandali pa ay nilooban na sila ng mga armadong kalalakihan. Ayon pa kay Reynan na anak-anakan ni Mang Arturo, ay pinayoko raw siya ng mga armadong kalalakihan sa isang sulok at sa kanyang takot ay nanahimik siya at hindi gumawa ng anumang ingay. Narinig raw niya ang mga armadong kalalakihan na sinisigawan ang kanyang amain at tinatanong kung nasaan ang pera at susi ng kanilang sasakyan na van. Ilang sandali pa nang makarinig siya ng putok ng baril. Mabilis na tumakas ang mga kalalakihan, tangay-tangay ang kanilang sasakyang van. Nang makaalis ang mga sospek, ay dali-daling pinuntahan ni Reynan ang kinaroroonan ng kanyang amain. Dito ay tumambad sa kanya ang mga nagkalat na kagamitan sa kanilang sahig. Tumambad rin sa kanya ang kanyang amain na may tama ng baril sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan.
Hindi naman nag-aksaya ng oras si Reynan na agad humingi ng tulong sa kanilang mga kapitbahay para isalba ang buhay ng amain. Ngunit ayon sa kanyang sinumpaang salaysay, ay hindi siya tinulungan ng kapitbahay na malapit na kaibigan ng kanyang ama na si Mayorico Guatno. At sa halip ay pinagsarhan umano siya ng pintuan ng kanilang bahay. Ayon kay Reynan Yupeña na anak-anakan ni Mang Arturo at Domingo Galarosa na pamangkin ng biktima, magpapahinga na sana sa inuman si Mang Arturo nang looban sila ng anim na kalalakihan. Ang motibo ay ang nakawan ang pamilya Yupeña. Pero dahil sa pagbubumiglas ni Mang Arturo ay nauwi ito sa malagim na kamatayan. Nagawa pa di umano ni Mang Arturo na manlaban at paputukan ng baril ang isa sa mga armadong kalalakihan na later identified na si Rolando Velasco. Binaril ito ni Mang Arturo sa balikat. Nagkapalitan sila ng putok ng baril na naging sanhi ng ikinasawi ni Mang Arturo. Dahil sa naging pahayag ng anak-anakan ni Mang Arturo na si Reynan at sa pinsan nito na si Domingo Galarosa sa mga kapulisan, ay mabilis na nakakuha ng lead ang mga taga-Antipolo City Police sa kaso ni Mang Arturo. Nakakuha ng tip ang mga kapulisan na nakakita sa mga sospek na sumakay sa isang tricycle matapos maihatid ang ninakaw na van na pag-aari ni Mang Arturo sa Sitio El Dorado, Barangay San Jose sa Antipolo, Rizal. Unang hinanap ng mga kapulisan ang tricycle driver. Kalaunay kinilala nila ito na si Aurelio Omega. Matapos siyang maaresto ng mga otoridad mula sa kanya, ay doon niya kinanta kung saan nila itinago ang kinarnap na van. Natagpuan ito sa Sitio El Dorado sa Antipolo City. Mula roon ay sunod-sunod na nahuli ang mga sospek dahil na rin sa pagtsatsaga ng mga kapulisan na may hawak ng kaso. Matapos nito ay isa pang sospek ang inaresto ng mga kapulisan na kinilala na si Roger Regalario. Siya ang tagaingat ng baril na ginamit sa pagpaslang kay Mang Arturo. Nahulihan ito ng 38 kalibre ng baril habang siya ay naglalakad sa Kupang, Antipolo. Inamin ni Roger Regalario sa mga kapulisan na isa nga siya sa mga nanloob sa tahanan ng pamilya Yupeña. Inamin rin niya na siya ang pumatay kay Mang Arturo. Isa-isa rin niyang ikinanta ang pagkakakilanlan ng mga kasamahan. Matapos mahuli ang 10 kalalakihan na sangkot sa krimen, ay agad silang ipinresinta ng mga kapulisan sa harap mismo ni Reynan Yupeña at Domingo Galarosa para beripikahin at kilalanin. Kinilala ang mga sospek na sina Francisco Arike, Rolando Velasco, Eric Piñalosa, Noel Genyosa, Joselito Aburico, Luisito Caindo, Renato Resonado, Samuel Giva at Aurelio Omega, pawang mga residente ng Antipolo, Rizal. Kinasuhan ang mga ito ng robbery with homicide at violation of RA 6539 na kilala sa Anti-Carnapping Act, pati na rin ng illegal possessions of firearms at illegal possessions of deadly weapon dahil sa kargada nilang shotgun. Iba't ibang uri ng baril ang ginamit sa pagpaslang kay Mang Arturo. Isang shotgun, kalibre 38 at kalibre 45 na baril. Dahil sa pagkakahuli sa mga sospek sa pagpatay sa lotto winner na si Mang Arturo Yupeña, ay unti-unting luminaw ang kaso. Isang nakagugulat na revelasyon ang lumabas habang umuusad ang kaso. Sangkot rin daw di umano ang kapitbahay at malapit na kaibigan ni Mang Arturo na si Mayorico Guatno. Siya raw ang nagkalat na nanalo si Mang Arturo sa lotto. Ngunit pinabulaan na naman ito ni Mayorico Guatno. Ayon sa kanyang pahayag, ay paano niya papatayin ang itinuring niyang kapatid ni Sahinaga Prau ay hindi niya ito magagawa kay Mang Arturo. Biktima rin daw siyang maituturing dahil nawalan siya ng matalik na kaibigan. Pader lamang ang pagitan sa bahay ni Mang Arturo at Mang Mayorico kung kaya't napaka-imposibleng pagbalakan niya ito ng masama. Inaresto rin si Mayorico Guatno at sinampahan ng kasong robbery with homicide.
kasama ang 10 naunang mga sospek. Kaya't naghain siya ng counter affidavit para pabulakanan ang kanyang partisipasyon sa krimen. Kasabay nito ay nagsumiti rin ang 4 sa mga sospek na sina Renato Razonado, Lito Abarico, Noel Ginoso at Eric Peñalosa na hindi raw sila kabahagi ng krimen at kinatigan ng korte ang kanilang mga petisyon. Sa 11 sinampahan ng kaso ay 6 dito ang pinawalang sala at pinakawalan rin noong December 23, 2002. Makalipas naman ang isang taong pagkakakulong ni Mayorico Guatno, ay pinalaya rin siya ng korte dahil sa pag-atras ng demanda ng pamilya Yupeña laban kay Mayorico Guatno. Sa kasalukuyan ay 5 sospek na lamang ang humaharap sa pagpaslang sa 642 Lotto winner na si Mang Arturo Yupeña.